Good morning everyone. It's me again, Junel. Alright, so another day, another blessing sa ating lahat mga buddy. At kung bago ka palang sumilip sa YouTube channel natin, ay huwag niyo naman kakalimutang i-hit yung subscribe button at makikihit na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod nating i-upload. So bago natin simulan ang video ito mga buddy, ay pasok muna natin intro. At yun na nga mga buddy. So nandito tayo ngayon mga buddy sa Barangay Tinigiban, Calawag, Quezon. Sa malayong barangay ng Calawag. At shoutout kay Ate Tia. Shoutout. Good morning! Good morning! So nandito tayo mga buddy ngayon sa Tinigiban dahil magpapacilitate ang mga empleyado ng Kalahisid na project development workshop. Ito, alright? So ayun sila mga buddy. Ayan o. Ayan. Ang nagpapacilitate ay si Sir George. At may kanya-kanyang may mga kanya-kanyang gawain ng bawat isa. So tayo ngayon ay naka-assign kami ni Ate Tia, naka-assign kami sa photo documentation. Alright. Unang gawain ay Inaasahan, yun, inaasahan, saka po, gawain, yan. kakakalahok at kakapagpadaloy. Yan, nagdidikit pa sila ng kanilang meta cards dun. Hindi na namin na video kanina yung pagpunta namin dito kanina. Nagkakunti pa ang mga participants. Oo, tsaka yung biyahe namin papunta dito ay dire-diretso. Hindi na nakapag-vlog. Kaya, yun. Kita-kits tayo namin mga buddy. Siguro hanggang bukas kami dito. Siguro dito na yung tulog namin lahat. Para i-continue yung gawain bukas. Alright. Shoutout sa lahat ng mga empleyado at nagtatrabaho sa Kalahisid sa buong Pilipinas. Alright. Kita-kits mamaya. Ito yung mga kasama natin mga bata. Kasi si Sir George walang kamalay-malay. Kung pa may mga ipapaliwanag naman po sa inyo, tuturuan kayo kung paano gumawa na Ito mga bata yung mga participants. paano kayo. Paano po? Kain tayo. Model na C2? Ha? Bakit Modula lang sito. Para po maapurbahan, isinutulong niyo pong construction of seawall. Then pagdating naman po sa manpower o sa ating mga manggagawa, so wala na dito ay ang barangay laing-laingan. I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I'll make mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the night inning. There ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here on screen. Okay, it's a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I'll get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just lose it. Have no shame, I admit it. Looking on me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me. 2,000 years later. Dito na kami sa Sumulong. Dito na kami sa Barangay Sumulong.
Dire-diretso na yung gawa namin nagmamadali na din kasi kami kahapon kasi umuulan. Shoutout kay Ate Klang, kay Ate Dingo. Ayan, dito na kami sa Sumulong, Barangay Sumulong. At dito naman kami nagkakandak ng PDW, Project Development Workshop. Alright? Ayan, dalawang araw ulit kami dito. See you sa mga activity dito. Alright, nandiyan yung mga participants at yung mga facilitator. Peace! I got you and your vibes in my mind, I can't get them out, no matter how hard I try. I need you and your heart next to mine, yeah, I'm all about keeping it you and I. When you're here, you spark chemical reactions, your aura strikes like lightning. Got no words, I'm just drowning in attraction. Only one way to describe it. It's electric, can you feel it? You got the only touch that takes me high. It's electric, I'm up in my feelings. Got double feeling 'cause I love tonight. It's electric. Alright mga buddy, so ngayon ay ikalawang araw na sa second batch na pagsasagawa ng Project Development Workshop dito sa Barangay Sumulong. At shoutout sa mga barangay na umattend dito sa workshop na to. At samandi na yung third batch namin sa bayan. At gaganapin na tayo ay sa Villa Paraiso. So kita-kits na lang tayo dun mga buddy sa last batch ng PDW o Project Development Workshop na pinapangunahan ng Kalahi Seeds, Calawag, Quezon. Alright? So kita-kits dun sa venue. Peace. Here we go. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. Ngayon tapos na ang seminar dito mga buddy. Uwi na sila. Sa susunod barangay, ang unang ka, Alberto. Salamat po. Thank you po. Thank you. Attachment tayo. Thank you po. Kami maglaro tayo ng barangay. Oh, sige. The next day. All you left me was the radio, and it goes like ooh, yeah, yeah. And it goes like ooh, yeah, yeah. When I press play, all I hear is you. And it goes like ooh, yeah, yeah. When I press play, all I hear is you. Oh, every single song tells me we're through. Yeah, but I can't turn it off 'cause it's the truth. Yeah, it's the truth. And it goes like So alright mga buddy, magandang gabi. At natapos na nga yung ginawang Project Development Workshop sa Villa Paraiso. Yung ginawang PDW sa Villa Paraiso ay yun yung ikatlong batch sa ginawang PDW. Alright? At maraming salamat sa lahat ng mga umattend at dumalo. At hindi lang kami yung team na umiikot
sa iba't ibang barangay para mag-conduct ng PDW. Meron 3 grupo. So hindi ko na na-cover yung iba kasi nga may kanya-kanya naman kaming team. At big shoutout sa lahat ng barangay dito sa Calauag, Quezon na nakiisa sa isinagawang project development workshop at pinangunahan ng Kalahi Seeds, Calauag, Quezon. Alright? At big shoutout sa lahat ng mga barangay captain at kagawad na nakiisa sa isinagawang PTW sa iba't ibang barangay dito sa Calauag, Quezon. Alright? Maraming salamat. At hindi na ako nakapag-vlog nung ginawang PTW sa Villa Paraiso kasi nag-facilitate tayo dun. Ay hindi na nakapag-video. Alright? Kaya picture na lang yung pinakita natin. At sana ay suportahan natin yung mga programang nilalatag ng Kalahi Seeds. At ito naman ay para naman sa mamamayan. Alright? Dito ko na nalaman na ganun pala yung ginagawa ng Kalahi Seeds. Kasi bago lang din naman ako dito. At nakikita ko na yun dati. At ngayon ko lang naisip na ganun pala yun, ganun pala. So alright. So hanggang dito na lang siguro mga buddy itong video ito. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel ay makikisubscribe at makikihit na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod nating i-upload. Siguro maybe next mga by October saka tayo makakapag-rides. Hindi na tayo nakakapag-rides ngayon. Alright. Always remember, be hydrated, keep safe. A good rider is a good lover. Peace out.